Miss JG David. Welcome, welcome, welcome. Hello and welcome. This is my first video of unboxing and I want to share this to all of you, lalong-lalo na sa mga mahilig bumili online. Etong mga i-unbox natin ay in-order ko sa Shopee. At kaninang umaga tumawag sa akin yung rider, sabi niya nasa labas na daw siya ng bahay namin. Oo, ibig sabihin, in-order ko to last February 2 and dumating siya ngayon. Ano bang date na ngayon? February 4, in just 2 days. Oo, nandiyan na siya. Kaya, palakpakan natin si seller. So ngayon, sabay-sabay nating tingnan kung kumpleto ba yung in-order ko online sa mga natanggap ko ngayon. Kasi kung hindi, papagalitan natin si seller. Thumbs up kasi mabilis siya. So let's go, tingnan na natin. Nakita nyo yung in-order ko sa Shopee. Namili ako sa Let's View ng isang USB socket, isang phone holder at dalawang sound card. At dahil kumpleto silang lahat, thumbs up si seller and thank you Shopee, thank you rider, and thank you sa panonood. Subscribe, click the notification bell, like and comment na rin po kayo. So hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli, paalam na sa'yo!